Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, tuturuan ko kayo paano mag-cut ng laminates. So, let's start. So, ituturo ko muna sa inyo yung sa circular saw. Same lang din po yung sa circular saw natin sa lahat ng tabas natin. Kung ano po yung mas maganda, dahil po itong laminate, ayun po yung nasa ilalim dapat. Kailangan po siya nakadapa. Tapos ito po kasing nasa ibabaw, ayun po yung masisira eh. So, pag circular saw, lagi po nasa ilalim ito. Dito po medyo risky. Yun, yung tamang term eh. Kasi, dito po, hindi po natin siya iaangat yung blade natin. Kailangan po yung blade natin, todo baba. Kasi mas maganda po yung cut ng mga ganito eh. Baliktad ko lang. So, kailangan nyo po mag-ingat kapag laminates po yung gagamitin nyo. Sa table saw ko po i-explain kung bakit yung ating blade eh, kailangan nakatodo baba. So, papakita po sa inyo yung tamang pagkakat. So, ngayon naman po sa table saw na. Dito po sa table saw, magka-cut din po tayo ng manipis. Ituturo ko rin po sa inyo kung paano mag-cut ng manipis para po hindi kayo mahirapan. First po, kapag po ito, mga makakapal, ganun din po. Kailangan po yung blade natin todo angat. Ngayon po, i-explain ko na kung bakit po kailangan todo angat yung ating blade. Siyempre, ito po hindi po to safe, ano. Ginagawa lang po namin ito kapag nagka-cut kami ng laminates. Kapag po kasi ganito yung ating blade, ang cutting po niya is downwards. Kapag po kasi ito nakababa, ang cut po kasi nito paharap, hindi po siya pababa. So kapag po pag ganito, ang nangyayari po dyan, dinadrag niya po itong laminate natin. Kaya po siya nasisira. Ang gusto po natin, nakatodo angat para po ang drag niya, ang cut niya is pababa lang. Doon po tayo nagkakaroon ng chippings dito. Kaya pinakamaganda po, kailangan ito nakatodo angat. Isa pa po, para maging maganda yung cut nyo, is ito po, mas maganda, 80 teeth po siya, tsaka multi-material. Si Bosch po, meron po siyang multi-material na blade. Ito po, 40 teeth lang, pero papakita ko po sa inyo na kahit 40 teeth siya, malinis pa rin. Ito po, one-sided lang siya. Yan. So, testing natin to. So, nakita niyo po, no? Napakadali lang pong mag-cut ng laminates. So, hindi po sila nasisira. So, hindi niyo na po kailangan ng cutter, diretso circular saw, table saw nyo na lang. So, baka po marami na naman magsabi na bakit ko daw tinuturo. Bakit ko po siya tinuturo talaga sa YouTube? Wala lang, gusto lang. So, alam po naman natin na napakamahal pong magpagawa ng mga cabinets. So, tinuturo ko po to para sa mga DIYers. Hindi ko po to tinuturo para sa mga professionals. Pero kung gusto niyo po, kung kayo po ay isang professional, meron po kayong natututunan sa channel natin, okay na po sa akin yun. Kasi iba po sabihin nung iba, magiging kakompetensya, no? Napakarami naman pong mga nagpapagawa, hindi naman po yan mauubos. Ito, isa rin po sa pagtuturo namin is para po maiangat natin yung mga gawa, para po makatulong kami. Kung makatulong man kami sa inyo, para po sa amin, malaking achievement ba? Hindi naman. Fulfillment. Ganyan lang po mag-cut ng laminates. Pero hindi ko pa po sa inyo na ituturo kung paano mag-cut talaga ng mga maninipis. Iba po kasi yung way din ng pagka-cut, which is ipapakita ko pa rin sa inyo ngayon. Para po ngayong mga tag-ulan, may mapapractice nyo. So, gawin natin. Ang problema po kapag magkakatay ng laminate dito sa ating table saw, eto. Yan, pumapasok po yan dyan. So, ano po ba yung workaround natin para dyan? Ang ginagawa po namin, kukuha po kami ng 1/4, tapos papakain po namin ng ganito. Ito na po yung magiging bed nyo. Ita-tape lang po natin siya dito. Pwede nyo po dito i-tape or dito. Basta po hindi tatamaan ng laminate. Ayaw po kasi natin itong gagalaw. Yan. So, tape lang natin siya dyan.
Kung may duct tape kayo, mas okay. Pero makapal kasi yung duct tape eh. So, mangyari po dyan, di ba? Hindi na siya papasok sa loob. Pero kailangan po dito ay, nakita niyo po yan, umaangat. Dapat po hindi. Yan. Pero, pwede na yan. So, testingin na natin. Kailangan po yung blade natin medyo mataas din para hindi rin po ito masira. Again po, kailangan po yung laminate nyo ay yung maganda naman ay nasa ibabaw kapag po table saw. Yan. So, check na natin. Yan. So, sana po marami po kayong natutunan dito sa ating pagkakat ng laminates. Ano? At sana po makatulong po ito sa inyo. At kung nakatulong man, subscribe na po. Ano? Again po, magpa-pledge po si Bosch ng 10J, ng Bosch GTS 10J. Isang table saw kapag po nakakaroon tayo ng 100k na subscribers. Ano? So, ito na po yung video natin sa pagkakat ng laminates. Ano? Next time na po yung pagdidikit ng laminates. Actually, madali naman po yun. Rugby lang siya eh. Pero gagawa na rin po natin siya ng video next time. Pero ito po, mas sa tingin ko, mas malaki po yung may tutulong nito sa mga projects niyo. Yan po. So if ever man po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments ano po, regarding po dito sa ating video, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So yan na po. Thank you!